What's up guys and welcome back to my channel, Bolanuay. So, ang video na ito ay is all about the join button. So, ano ba yung join button? So, ang join button guys, ito yung button na katabi ng subscribe channel. Yan guys, yan ang join button. I-click nyo yan. So, kapag click nyo or pinindot nyo ang join button, ay lalabas yung 4 categories or 4 choices. Ito yung Buholano Hope, Buholano Peace, Buholano Love, at Buholano Forever. So yan guys ang aking 4 categories na pagpipilian nyo kapag gusto nyo maging member sa channel ko. So ang first category, which is the Buholano Hope, okay, ay nagkakahalaga lamang ng 49 pesos per month. So, kayang-kaya, abot kaya guys. So, kapag nagpa-member kayo, gamit ang Buholano Hope, ay mayroon kayong update sa aking YouTube channel. I-shoutout ko kayo sa aking mga videos at live streams. At makakakuha din kayo ng watch hours para sa mga mahal ninyong YouTube channel. Okay? So, sa pangalawang kategory, ito yung Buholano Peace. Okay? So, sa Buholano Peace, ito ay nagkakalaga lamang ng 79 pesos per month. Okay? So, sa 79 pesos per month, ay makakakuha kayo ng update sa aking channel. I-shoutout ko din kayo sa aking mga videos at live streams at mas malaki-laking watch hours para sa mga mahal ninyong YouTube channel. Okay. So, ang pangatlong category, ito yung Buholano Love. So, sa ating Buholano Love, ito ay nakakahalaga lamang ng 129 pesos per month. So, sa 129 pesos nyo, ay makakakuha kayo ng update sa aking channel. I-shoutout po kayo sa aking mga videos at live streams at mas malaki-laking watch hours para sa inyong mga mahal na YouTube channel. Okay, di ba? Ayos na ayos. At sa ating pang-apat na kategory, ito yung Buholano Forever. Ito ay nagkakalaga lamang ng 199 pesos per month. So, abot kaya lang guys. So, kapag pipiliin nyo ang Buholano Forever, makakakuha kayo ng update sa aking channel. I-shoutout ko kayo sa aking mga videos at live streams. At full support ako sa inyong mga channel during sa inyong mga premieres, live streams, at mga videos nyo. Susuportahan natin yan. Todo na to, full support. At syempre, mas malaki-laking watch hours para sa inyong mga mahal na YouTube channel. So, yun ang aking 4 na categories na pwede niyong pagpilian guys kapag nagpa-member kayo sa aking channel gamit yung join button. Sana ay pumili kayo na kahit isa man lang sa ating 4 categories. Ano nga ba yun? Ito yung Buholano Hope, Buholano Peace, Buholano Love, at Buholano Forever. So, yan lang guys. Abot kaya naman. Siguradong hindi kayo maghihirap yan guys. Kasi gusto ko rin tumulong at syempre gusto nating tumulong sa iba. So, inactivate ko yung join button natin guys. Kasi para magkaroon tayo or magka-raise tayo ng pera para itulong natin sa ibang tao o sa mga nangangailangan. Kasi hindi naman sa pagmamayabang is hindi naman ako mayaman at hindi naman masyadong naghihirap at single pa naman ako. Kaya itutudo na rin natin ito guys. Tutulong na tayo sa ibang tao kasi meron tayong YouTube channel at this will be a medium or way para makatulong din tayo sa ibang tao. Okay? Okay. So, masaya naman tumulong sa iba, di ba? So, kapag nagpa-member kayo guys, ilalaan natin yung pera ninyo sa inyo, yung mga pera, hindi sa akin yan. Mag-help ako sa inyo, pero tulong-tulong tayo, sama-sama tayo, okay? So, ilalaan natin yan para makatulong tayo sa ibang tao
lalong-lalo na sa mga nangangailangan. Yung walang-wala talaga. Walang mga pagkain, walang matutulugan, at mga basic necessities ng isang tao. So, dahil binigyan tayo ng capacity ni God na tumulong, so itutuloy na nga natin ito. Tumulong na tayo. So, kapag nagpa-member kayo sa aking channel, ay hindi masasayang yung mga pera nyo na pinaghirapan ninyo, tugot pawis na pinaghirapan nyo yan. So, kasi may paglalaanan ang pera ninyo. Okay? So, any suggestion guys para sa improvement ng ating YouTube channel? Open po ako para sa ikakabuti ng ating YouTube channel. So, maraming salamat po sa inyong lahat guys sa walang sawang suporta at panunood sa aking mga videos. At thank you very much. Thank you very many again. So, dito na lamang ako at maraming salamat po at bye-bye.